Yeah, I've been at it for like more, I don't know, so like 1 minute na ako dito. Yo, homies. Sa heart ko, oh, nakikinig. Ano ang landa mo kasabanggi? Ha? Wait, madamay mo siya. Makakandog ka sa banggi. Mainitod. Kasalan mong nag-jacket ka. Isipa, mareklamong mainit na ka-jacket. Tara, kape, dawa, bawal ako. Yo, good morning! Mga kasana all, patay gutom ghosted. So, sabaw! Ang gusto lang nila ay sabaw. Anyway, katay ko digdi. So, ex ko. Taso, tunay kong jowa tumandag iton sa kwede kwarang punata. Sino ba naman ako para pag-usayan ng panahon, di ba? Pero, yeah. Love, good morning. Ayun. Maski dagit ka sa ko, love ta ka. Ayun. Tapos mareklamo ka mainit, kasalan mong nag-jacket ka. Bars. Tapos si Madam, sige. Gusto niya magkape. Ninervyos kaya ako. Delikado ito sa tricks. So anyway, akong katadigdi. Sabi ka ninda, i-vlog da kayo in the Lux Room kay Dorothea. Magkatulo ng buhok mo. Okay lang yan. Gusto kong mag-compass ko para maaraman kong sayo ng East and West hindi sa may room na ini. Kasi para sa kuya magayon ini for boudoir shoot. Yeah, you know what I'm saying, homies? Sa ano ini? Sunrise and the east. Wait, kaya ng sun mo yan? Sa likod. So pag sunset, sabat digdi. Alright, so guys, to all my fellow photographers, if ever man gusto nila mag-boudoir shoot, magayonon ini ang room for boudoir. Ano room ta? Basta third floor, magayonon siya for sunset. Yeah, like, only so room. Yeah, tapos only so window, so bale, laog so sunset tigdi. And so, kama and all. And yeah, magayon sa room. Pero syempre, mas magayon si Beb, maski dagit. And then niya ako tigpapansin. Agang-aga. Yeah. Sabaw. My God talaga, sabaw talaga. So gabos sabi nagreklamo di napasa ako kasabanggi. I mean, dahil ko aram na nabubuyong ako. Dahil man talaga isipan. Dahil man talaga ako nabubuyong. Apoton talaga si Madam. Ano po nangyari kasabanggi? Basically, so nangyari lang sa ko. Your drug as F. Ano daw ito as F? Ano F? Bako bakit F na word na dahil asan na yung English ko? Tingnan ko nga sa bag, baka andun yung English ko. Mamaya I'll get back to you guys. Mamaya, maghanap ako ng word na very minimal. Yeah, homies. Yo, good morning ulit. Breakfast sabi ni Madam. And sabaw utak. And magayon na sapatos ni Miss Sam. Fila. And kami, ang mga sapatos may pang mga patay gutom. Yeah. Ay, hindi talaga Alright. Yo, homies. Beb. Kung talagang dagit ka talaga sa ko. Saan ang paluwas? I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk alone, Uya na naman tabi so hagdanan na makulogon sa samingkil. Taday ang kadang kaya minsan tig dadara at nagdara kay chinilas. Yo, shoutout sa mga mga kasana all patay gutom ghosted, tapos sa mga models kan Colors and Vanessa, 11 Photography, The Worm Photography, tapos ayan tamang pitik sa moon. Tayo nakulog sa saminggil. Beb, di mo man ako pagbayaan. Garo maniniman. Grabe, binayaan mo ako. Di pa sana. Okay lang. Sino ba naman ako para pag-asay ng panahon, di ba? Hi, Madam. Happy birthday. Naka-red ka, Madam. Happy na birthday pa. Madam, happy 13th birthday.
Ngunyan na 13th birthday mo, ano ang wish mo? Wish ko sana magka-jowa ka na. Charot! Beb! Beb! Saguton ta ka na, Beb! Wow! Kapal ng mukha mo! Lang iniman, garuman ini na naman ano, ang sa... Oh, ibig sabihin, ika ang buyong. Ika ang makulog ang payo. Isipa, buyongonon ka kasubanggi. Makulog na ang payo niya. Oh, ika ang buyong, bako ako. Ay, good morning po. Ay, nako. Oh, guys, tigapot din na kong sisay ang buyong. Nuwarin ako na buyong isipa. Ay na naman si Mrs. Yan talaga, mas talagang pitawan ki importansya sa kape niya kisa sa ko. Di man pati ako nagkakape. Isipa. Sino ba naman ako para pagkasya na panahon, di ba? Yeah, you know what I'm saying, homies? Di na lang kita sa dispenser tatlis din, malipot na, mainit pa. Tupaunta ka. Sabi kan mga ibang vloggers digdiis na sibot na so barkada ko. Tama po. Tama, mga kasi barkada, ka talaga yan. Yan tuloy na barkada, hindi ka babayaan. Wait, so meaning, ano daw ang ginibon ni Mrs. Kasubanggi? Tagaro sa barkada ko sa naso nagkasikaso. Inda? Okay, fine. Heist. Takot na ako mag-agum. My God. Huli na naman tabi. May nagsasabi na naman na buyong ako. Buyong. Buyong lasing yan, di ba? Buyong. Sir, masakit ba ulo mo? Hindi. Si Miss Sam Marchan, masakit daw ulo. Siya yung lasing, hindi ako. Heads up lang. Yo, homies! Yaon po kita digding ko niyan sa Dorotea Spa and Resort. Tapos, syempre, para man sa sa kinaugmakan gabos, let us all sing happy birthday to Miss Sirenang Bicolana. Talak ka rin siya. Happy na birthday pa! Good morning, madam. Hello, good morning po. Madam, ano ang masabi mo sa presyo kan bagas ko niyan? Medyo buro barato. Ay, maray pa din sa baka kay Buro Barato, ali. Kain muna tayo guys, so. Madam, sana nagdukot ito. Charot. May madadagit na naman, isipa. So, homies, yaon po ko dadigdi with Oragon Vlogger and ang sabi niya is, atya na da magkaon, paano alaba ang pampila? Sir, uni po ang apot ko. Besides sa alaba ang pila, ano pang alaba sa imo? Ang pagpasensya sa imo. Yan! Pasensya talaga ang pinaka-importante. Alak, ini para man chaser niya, gin. Ang pagkasats niya, San Miguel man, San Auso, San Big Apple. Paano kaya, sir? Una okay kaso... Halo mo, boy. Una okay sir, kaso gin, tubig, tapano, di kaya, silag kaya baga? Inubos-bos sa mga baso duman o sa mga nakatable. Halimbawa, Red Horse, pang. Tagbanat siya naman siya, oh. Pilsen, pang. Tagay sa ginar ko kadakol na gin, oh. Day kan maronot. Paano po kaya? Ang turo lang kaya sa kuya ni mama is day magsaya. Baraba na po kaya baga sinda. Sayong kaso mga alak duman. Concern lang po ako. Concern nito, ang po diba nagpinaslo ka? Kapag iligat ba kung nangyari sa iyo? Plastado ka. Dahil ko po harap ko ano nangyari ka sa Kaya bag. mo naman sa live ko, sabi ko lang na vloggers page. Nakaka-live pa dito, on the spot. Parang ito, edit talaga yan eh. Anyway, basta... From the time na nag-shots ka hanggang sa tumin, nakuyan ka dyan, oh. Ang laminot ko bigla, kikig kami ta, pag-una na lang, tayo na iling, iling mo sa live. Basta, sabi niya po, alabahan pasensya niyo. So, yeah. So, kaya, pasensya man. Patumora ko nini na picture. Thank you so much po. Pero ano po, tinisting ko man sa... Orag baga, tis nailing mong background, may kuya, nigwa mga nagkasarong picture sa imo. Yeah, homies. Anyway, machaw kita ta birthday kaya ni Sirenang Bicolana ta siya lang ang naka-red gunyan. Tinuyo niya talaga pati guys. Ta birthday niya ngunyan. 13th birthday niya ngunyan. Basta ang advice ko lang po kay Bicolana Sirena kada New Year magtagalukso. Yeah. Yo guys, supposed to be Kasubanggi is mauroron kami tungkol sa mga about sa mga artists na maltreated and yeah. Kaso sadyang very comfy po sa room na to the point na nangiturog po ako. Arog po kaya to kagayon sa room nigdi sa Dorotea Spa and Resort. Anyway, ma-breakfast kami and all. Tapos sobrang siram naman kan pagkaon. Di ako tigpapansin ni Beb. Arog po kaya to kasiram ang pagkaon digdi sa Dorotea Spa and Resort. To the point na if ever man magdigdi ka mo tapos dakol ka mo, di ko mahuroron ta masiramon talagang pagkaon isipa. Anyway, shoutout sa mga pinsan ko. Shoutout sa gusto magpa-shoutout sa ko. Tapos iyo pala si
Shoutout kay Shaira, naka-dance troupe ko sa Aquinas University of Legazpi. Yeah, homies. Sana magniwang ka na. Charot, healthy ka, healthy. Yeah, makaw na ko. Yo, homies. So, pauli na kami back to reality. Nag-aasikaso pa so duwang ka-team ko, si Sniper Mano. Please follow his page, Colors and Vanessa. So, end po duman, ampersand ito. Bako ito so end na word. And si Beb, pa-follow man kan page niya which is 11 Photography. Dakulon po ito, pero so may pinakamagayon duman na DP, which is si Sinel. Iyo po itong 11 Photography. The rest are fake accounts. Charot, nag-change DP na da siya, si Ella na da. Yeah, you know what I'm saying? And sana pa-follow man kan Dawarn Photography, pero maski day nata dahil tong kamugtakan. Yo, and si Van Venture, guys, digdi ko po na-confirm na day po nagkukuha ki mga maraot na aki ang puting van. Antig kukuha po din da talaga mga gwapo, which is gunyan, nakuha niya na ako. And pa-follow man po kan Mang Inasanay. Charot. Ma'am, saro pang extra rice? Summer-chan. Sabi ka kaya extra rice. Yo, homies. So, yaon po kita digdi with Oh, guys. Siya pa lang talaga ang patunay na gabos ka mong nagiiling digdingon yan. Gabos na outing nindo. Dahil ba nangyari? Drawing ka mo. Yan. Yan. Ang nasa GC 40, ang nag-confirm 28. Nagibaliw. Pero sounds familiar ba yan? Sounds familiar yan na storyline na yan. Anyway, thank you so much po kay si Renang Bicolana. Pa-follow man kan YouTube niya and kan Facebook, and also sa Dorotea Spa and Resort. Yeah, magayon ng digdi. Oh my God, oh. Guys, sa luwas mismo kan Dorotea Spa and Resort, igwang patubuan kibagas. Bagas. Yo, homies. Dahil bawal ito, bawal magmuda digdi. Yeah. Alright, tara, sumama ka sa akin, hawakan ang aking kamay, at tayo ay maglalakbay. Yeah, show me the money, what?